Okay, so good day everyone. So I'm Mercury Maestro, Sir Raji. So for this session, our topic is all about early methods of detecting deception. Okay, so when we say early methods or the ancient method of detecting deception, no? So syempre, when we say ancient, it's all about wala na siya ga-exist sa karon. Okay, so sa una, so the pinaka-una na method sa pag-detect ng deception. Okay, so this is what we call the trial by ordeal. Okay, so when we say trial by ordeal, ay judicial practice by which the guilt or innocence of the accused is determined by subjecting them to an unpleasant, usually dangerous experience. Okay, and also it refers to the oldest form of crime detection done by subjecting a subject to an obstacle. Remember, obstacle or trial, and sometimes even involving third degree. And also it is called or it was considered as a judgment of God or Judicium Dei, or the medieval Latin word, or which means a miraculous decision. Okay, so muna si trial, mga paglilitis, mga pagsuway, okay, mga challenges, though it's a part of a torture, okay, so mga harsh na mga punishment yan so this method is using a harm, or unpleasant or a dangerous experience. Why? Because in early method or in ancient time class, if the person committed a certain crime, they thought that they are possessed by evil, or they are possessed by demon or evil spirit. Ilatagunauna ng isa ka tao, ang isa ka tao na nag-commit og krimen is nasaniba ng daotang elemento or daotang espiritu. Example, si Juan, nangawat siya, then nasakpan, pangutan na siya din na, ikaw ba nagkawat? Then that person, kinangawat mo siya, na-prove na nangawat siya, then they thought that that person is possessed by evil or possessed by demon or evil spirit. Okay. Then, possessed man siya ng demon or evil spirit, so hatagan ko na siya or ipa-encounter siya sa man sa trial by ordeal or any trial or example sa mga ordeals. Okay, para ma-detect if that person is truthful or deceptive person. Okay? So, that mga naya to mga example sa mga ordeals, So, isa-isahan natin. Okay. So, the types of ordeals, so trial combat, ordeal of fire, so isa-isahan natin na sila class. Okay. So, when we say trial combat, or another term is wager of battle, trial by battle, or a judicial duel. So what is a judicial duel? So it was a method to settle accusation in the absence of witnesses or a confession in which two parties in dispute fought in single combat. Okay? Example, si Juan sanan si Pedro giakusahan nga nangawat. Then giakusahan man sila duha ng nangawat, so gipangutan sino man gajoy guilty sa inyo duha, si may innocent sa inyo duha. So ini para mahibaw-an nato ipa-away, para mahibaw-an nato kung sino ay guilty or innocent sa inyong duha, so ipa-away sila, ipa-combat, ipa-away, ipa-fight, Example, murag lawa ba, murag damang na pag kinsay mapildi, kung sino ay mapildi, mao ang guilty. Then kung kinsay mo daog, mao ang inosente. Okay. So kung sino mo daog, inosente. Kung kinsay mapildi, guilty. Di ba? Grabe ka luoy sa part, Example, na kintahay, si Dagol ang isa giakusahan. Then ang isa is si eruption, or sino pa diyan ng mga dagkog lawas, di ba? Si eruption, example, sila dua, si Dagol san si eruption, siyempre kabayonatan ang mudaog yun si eruption, na example, if si Dagol ang is a truthful, I mean gastorya sa tinuod,
then si eruption maoy deceptive person, or else si jagyod ang gakumit og crime na sa pag trial by combat siya na may mudaog pildi man si Dagol, then si Dagol amoy guilty, then si eruption maoy inosente, diba? So grabe kaloy, but the justification for that last ang ila gi-justify for that na okay nga man, if istorya kuno kag tinuod or else truthful kuno ka, no, tabangan kuno ka sa Ginoo, tabangan kuno ka sa God na mudaog, then kung kuan kuno ko liar kuno ka, wala ka istorya sa tinuod, then possess ka ng evil spirit, dili kuno ka tabangan sa Ginoo, amo dyan mapildi gid kuno ka. Clarex? Okay, so that is for the trial combat or the judicial duel. Okay, so next one, okay, John, example for this is mga gladiator. Okay, John, example sa base sa picture. Next is the Ordeal of Fire. In this test, the suspect walk a certain distance, usually 9 feet over red-hot closures. Okay, in this Ordeal of Fire, papanawon ang palakwo ng isa ka accused sa isa ka nagbaga-baga na kayadyo, then example, no, mapaslot ang ijasiki, mapasuan, or joy mga blisters, no, magbutoy-butoy kay napaslot lagi. Okay, so pasabot na guilty siya, pero kung dili mapaso ang ijasiki, no, dili mapaso ang iyang siki, pasabot inosente siya. So that is for the Ordeal of Fire. Okay, next, red hot iron ordeal. So in this red hot iron ordeal class, accused will touch his tongue to an extremely hot metal for 9 times. If the tongue of the accused does not burn and remain the same, the accused will be judged innocent. Okay, so example kung dyan nagbaga-baga na bakal, ipadila, example, no, si Pulano, no, tag-akusahan si dyan ng rape. Okay. Tinuod ba na ikaw ang nag-rape kay Pulana? Dili. Okay, sige, testingan nato diri kita sa ordeal dahil sa red hot iron. Dilaining nagkayadyo na bakal. Example, nagkayadyo na bakal. Ipadila sa iya kapila 9 times, di man iha 9 times. Mudila gid siya. Wow, no? Mudila siya ka 9. So, pag dila ninja ka 9, pag tanaw ganit sa dila, walay paso, walay blisters, wala maun sa dila, pasabot, inosente siya. Pero pag ang dila mapaslot, masamad, magka-blister, pasabot, guilty siya. Diba? Kuiba sa unan mga ordeal. Amo dyan gilaong nato, no? Nasa trial by ordeal class, halos tanan di akusahan, no? Sa tag-undergo diyan trial, halos tanan convicted. Because of that trial or ordeal. Okay na kung dyan mo mga supernatural power. Pero ano man, may justification na. Ang justification nila for that example or for that ordeal, if the person kuno is truthful, magbasa kuno ng iyang dila. Kay kung deceptive kuno ng isa ka tawo, gapangilad kuno ng isa ka tawo, mumaya kuno ng iyang dila, amo dyan manulun-tulon, no? Sige magtulon-tulon. So, lahi ra pod ng mga addict, no? Kay manulon-tulon pod. Okay, lahi ra pod na sila. Pero bisa dari sa red hot iron ordeal, no? Ilagi pasabot na if the person kun is truthful, dili kun mo sa dila or syempre kay magbasa man ng dila makatabang ina dili mapaslot ang iyang dila or dili maunsa. Okay. But kung maunsa kun pangilad siya, magmaya ko na ng dila amuway mo tabang or dili man mabasa, so mas masamad or mas ma-burn ko ng ijang or ang iyahang dila or ijatang. Okay, so based on that red hot iron deal, for sa iban na book class is ano man, example, isa sab kuno kabakal na nagkayadyo, ipagunit sa imong kamot, no? Ipagunit, no? Ipakapot, no? Ipahold sa imong hand. Then if your hand have a blisters or have a burn, no, masamad, have a wound, no, samtang gagunit kag bakal nga nagkayadyo or nagkalayo, so syempre
guilty ka. Example, napaslot ani mong kamot kay pagunit nimo nan red hot iron. So guilty ka. Pero pag hikap nimo, wala siya ma-burn, wala siya masamad, pasabot, innocent ka. So that is for red hot iron ordeal. Okay? So next, ordeal of hot water. So this test requires that the water had to be boiled and the depth from which the stone had to be retrieved was up to the wrist for one accusation and up to the elbow for 3 or more accusation. Example, no, giakusahan ka sa pagpangawat. No. Si Juan giakusahan pagpangawat. Punog na si Juan, sige na taga-akusahan. No? Example, if this ordeal ang ibutang kay Juan or ihatag kay Juan, no? Or ipatry kan Juan, pasabot. Example, kay isa pa siya nangawat, isa ka accusation, ipakuha sa idang bato ilayom sa nagbukal-bukal na tubig. Pero ang kalaymon, dali rataman sa wrist. Kung kaisa pa siya. But if, sige nang gapangawat si Juan or kapila na siya na akusahan, no? Or 2 or more, or 3, up to 3 or more na nag-accusation, 3 or more accusation na, no? Katuloy na siya gi-akusahan or pataas, ang kalaymon na sa nagbukal-bukal na tubig is up to the elbow. No? Okay. So, up to the elbow na ang kalaymon. So, amo dyan, base sa picture dyan. So, tama na sa imong elbow. Kung 3 or more na, ang ikaw gi-akusahan. Pero kung kaisa pa, dira raanay sa wrist ang kalaymon. Ang justification gihapon na, kung dili ko ka mapaslot, makuha ko nimo ang bato sa ilayom doon dira nagbukal-bukal na tubig, inosente kuno ka. Pero pag nakuha nimo sa nakuha nimo ang bato sa ilayom sa nagbukal-bukal na tubig na dili ka napaslot or wala ka mapaslot, wala ka magka-burn, wala ka magka-blister, inosente ka. Pero kung nagka-paslot-paslot kuno ka, nagka-burn kuno ka, then guilty kuno ka. Okay? So, kuy basa dyan sa ordeal of a hot water. Okay, next. Ordeal of a cold water. So, this ordeal has a precedent in the Code of Ornamo and the Code of Hammurabi, under which a man accused of sorcery, no, so papambarang or sadana or mga black magic, no. So gatuo pa man or hamok pa may mga kuansaon na. So because of that sorcery, no, was to be submerged in a stream and acquitted if he survived. Siyempre hikton siya class, no, John, like sa picture, no. Hikton siya, then ilabak diya sa tubig do John tignaw gani or else John diya sa ilang sapa or dagat ba dira or na layom na i-submerge siya, ilunod. Then depende na sila kuno nila kuan, if mo survive kuno siya, innocent siya. Pero kung mapatay siya, guilty siya. Di ba? Uy ba ang ila pag-detect sa una, di ba? If you're not telling the truth, no? But still, may ila justification na kay nga man lagi, if that person giakusahan sila pag-commit ng crime, di ba? They are thought that they are possessed by evil spirit. So, an evil kuno di gyud na ka-survive kuno sa tubig, kay nga man mahadlok man lagi kuno tubig ang mga demonyo or mga aswang, di ba? So amo jaw na ila ilunod sa cold water. Pero kung maka-survive kuno, pasabot dili siya kung truthful siya. I mean innocent siya kung maka-survive siya. Di ba? Kuy ba pod. So, diyan na. Next, Ordeal of the Cross. So, the Ordeal of the Cross was introduced in the early Middle Ages by the Church in an attempt to discourage judicial duels among the Germanic peoples. As with judicial duels, and unlike most other ordeals, the accuser had to undergo the ordeal together with the accused. O, syempre, like ito nahitabo kay Jesus, di ba? Sa cross siya, so gibunay-bunayan dito, then akong gi-accusan ka. Do kung maka-survive ka, nagigipako, then innocent ka. Pero kung di ka survive, then guilty ka. But Jason isa sad ka example sa Ordeal of the Cross class. Example, duha gyapon sila giakusahan. Pulis sila sa Judicial Duel, no, kay dili sila gusto sa Judicial Duel kay abi rasad kuno kahars kay mapatay kuno kay ngana. Then an ila is gipuli nila Ordeal of the Cross. Example, si Juan sanan si Pedro giakusahan gyapon sila pagpangawat. Giakusahan sila pagpangawat. Then ipa-perform sila or naka-cross ang ilang kamot, no, nakadupa. Kung sino kuno or kung kinsa ang muuna pagnaog, muuna pag down ang kamot.
okay, siya ang guilty. Pero kung sino idugay mo daw ng kamot, nakadupa ra gyud siya. Padugay ay amor siya ng yes, duel gihapon, no, contest gihapon. So kung sino dugay mangalay kung sa taga dugay hawuyan, no? Dugay mahawuyan, so pasabot inosente siya. Ang ila justification gihapon na tabangan lagi kao sa Ginoo if you are truthful. Pero kung deceptive ko nung kao, kaya pangilad ko nung kao, or criminal ko nung kao, dili ka tabangan sa Ginoo. Kaya you are possessed by evil spirit. Okay, so that is for the ordeal of the cross. Next is the ordeal of boiling oil. So like gihapon sa boiling water, para sila. But in this ordeal was practiced in villages of India, in certain parts of West Africa. There are two versions of this ordeal. In one version, the accused party are ordered to retrieve an item from a container of boiling oil, with those who refuse the task being found guilty. Example, and firstly dyan na version class. Sa nagbukal-bukal na oil, no? Sa nagbukal-bukal na oil, diyan ipakuha sa ija dito na item. Sa ilayom sa nagbukal-bukal na oil. Kung mo refuse siya, kung dili siya mo sugot, mapaslot lagi siya or maunsa siya, madlok siya, then guilty siya. Pero kung mo sugot siya na kuhaon dito, ang kuhaon katong item na diyan gibutang sa boiling oil, sa ilayom sa boiling oil, then innocent siya. Kaya man kung siya madlok kay tabangan man lagi siya sa God, no, nadili siya mapaslo. So that is for the ordeal of boiling oil. Sa first version. But there is a second version. Napoy second version. So in second version, or other version of the trial, both the accused and the accuser have to retrieve an item from boiling oil, with the person or person whose hand remains unscattered being declared innocent. So, plus, if the person, example, ang tag-akusahan, may gi-accuse na si Pedro, giakusahan ni si Juan nga nangawat. Then, giakusahan man ni si Juan sa nanangawat, no? Si Pedro giakusahan ni si Juan. Then sila kuno duha ang mukuha sa item dira sa boiling oil. Kung kay kinsay kamot ang mapaslot or na nagka-blister, na burn, nagkasamad, pasabot, maoy guilty. Pero ang kamot na wala masamad, pasabot, inosente. No, nadamay na yun ang nag-akusa. Sumadlok sa batong nag-akusa. Noong accuser. Bisan si Jare nag-accuse kay nakita ni Jan ng ato, so nadamay pa noon siya. So kuy ba pod ning sa ordeal of boiling oil. Okay? So next, ordeal of rice chewing. Okay. So a method of detecting deception whereby the accused will be required to take rice or to clear bread or cheese if the accused failed to swallow even a single grain of concentrated rice. He or she will be adjudged guilty. Pasabot, in this ordeal of rice chewing, ipanguya sila, ipausap sila ng bugas. Bugas ha. Ipausap, then after pag-chew nila, pagpausap, then ilatunlon. Kung daong kunoy, kung na kunoy dili matulon na bugas, bisan isa ra ka buok na grain, isa ra ka grano sa bugas, dili matulon or napikit, no, pikit sa ngipon, sa dila, nilayom or na nga pikit, pasabot, guilty ka. Pero kung natulon nimo tanan, walay nabili na bugas sa imong baba, pag-usap nimo, natulon nimo tanan, pasabot, inosente ka. So, joy gapoy, unsa ilang justification for this kind of ordeal, no? They thought na if the person is not telling the truth, magmaya kuno na ang baba, magmaya ang dila, walay, maglisod sila pagtulon, kaya man, maya gani. So, mauna, na dili or guilty katong dili makatulon sa tanan na grano sa bugas. Pero kung makatulon ka o pasabot, you are innocent or truthful ka. Kaya nga man, man magmaya imo dila. Sir, pag-addict, nakoy ba na. So, syempre, lahi na sa namin no? So, mungani na, okay, so kung nagmaya lagi ko, no, or dili ni mo matulon, by this ordeal, pag di ni mo matulon tanan ang grain sa bugas, then, you are guilty. But, kung matulon ni mo tanan, walay nabilin, na isa ka grano na bugas,
So pasabot inosente ka, truthful ka. Okay, so that is for the ordeal of the rice chewing. Next is the ordeal of red water or food and drink ordeal. So in this method, the accused will be required to run fast for 12 hours. Take a cup of rice and drink a dark colored water. So paimnon siya tubig or pajaganon siya within 12 hours, pajaganon lang siya, palibot-libuton siya. Then pagkahuman ni jagjagan, pakanon na sad siya dayon ng rice and drink a dark colored water. So joy lang mga tagtimpla diyan na colored water, red water, no? Na para sa ila sagrado na tubig. Then as much as one so kung ila dayon to, pag human ko no na jagan din tagpakaon din tagpabusog yun. Then after ko no pag drink ni diyan dark colored water, the red water ila gitawag, dapat pila ka minuto ila dadon ato ipa suka tanan ija kinaon. Or dapat diyan na. So kung dili ni to masuka ani mga kinaon, then kuan siya, guilty siya. Pero kung masuka ni mabalik ni to ni kinaon kay syempre sagrado lagi ko na tong red water ato, then buo no, para sa ilay sagrado to, then kaya ko no mabalik or masuka to, then inosente ko no ang isa ka accused. Okay, so for this ordeal. Then next is the test of the axe. Okay, so the test of the axe is for sa Greece na gina-apply nila. So the test of the axe, example, may hatsa, amura sila na dyan nagduwa-duwa, no? Nagdula-dula lang. Na example, ipalibot nila ang axe. Kung sino ay mapointan sa axe, sa hatsa, amura kung nagduwa-duwa kita, no? Amura nagdula-dula dyan mga bata. No, example, si may yaot, no? Kinsay yaot. So kung may matudlo, then mauto ang innocent or mauto ang guilty. Amura sana sa the test of the axe, ipalibot tong axe kay gituan nila ng axe is isa kasagrado sa nabutang. So pagpalibot ko no, kung amoy mo tudlo sa imo ang point kuan sa axe and nagiban sa axe, no, amoy mo tudlo sa imo, then pasabot guilty ka. Okay, so amura sila nagduwa-duwa. Yung tayo tanan mga giakusahan maglibot dira, then palibuton ng axe. Kung ikaw ang tudloan sa axe, may matudloan sa axe maunungan, so ikaw ang guilty. So that is for the test of the axe. Next, donkey's tail or ash tail ordeal. So a method of ordeal where all accused persons will be instructed to select a cage with a donkey. Using a donkey's tail, they will strike the donkey, and whichever cries first will be adjudged guilty. Okay, butang kuno sila class. Or diyan ko ni donkey. Kita mo donkey diyan amura ng kabayo, no, malampay suon lang sa kabayo. So di ana. Then example, si Juan, si Pedro, sanan si Tomas, giakusahan sila sa pagpangawat. Okay. Then ipagunit sa ila ang or sila ipasuyod sila diyon sa isa ka kuweba, butang nila ang donkey dira sa isa ka kuweba, isa-isa sila mosuyod dito. Then ipagunit sa ila, dali ra man na motuwaan donkey. Pag mugunit ko no sila sa donkey, tapos kung dili ko no mutuwaw or dili mutuwaw ang donkey, pasabot inosente sila. O ipagunit lang, bisan mugunit lang sa kay sensitive man lagi doon nila ikog, then dali ra sila makuanda diyon. So mutuwaw da mag-iwik-iwik ko no dayon donkey pag mapan. So ipagunit sila dito, no? So syempre pagunit na ni Juan, okay lang, kebs ra ang donkey, nilaw ra, nitingog ra gamay pero waya gid dasin mo tuwaw. Si Pedro sa gunit, nilaw ra sa bandang key, mga kebs ra pod. Okay, ginayan na ni Pedro kay hadlok lagi siya, pero ija gigunitan. Then si Tomas na pod, wala gihigap ni Tomas, then wala sad mutuwaw. Then gipagawa sila tanan sa kuweba, gipalaw nga nila kamot, gipabukan ilang mga kamot. Then pagtan-aw si Juan, itom-itom gyud siya kamot, kay man gigunitan ang tail. Si Pedro nag-itom-itom pod. Nay kay Tomas limpyo man. Okay, duha kibali no, duhan jari nat best
based sa diri na trial or based sa diri na ordeal class is duhan ila gitas. No, example, syempre atong si Tomas kay waya man siya magkalipa pasabot, guilty siya. Kinangilad man siya bisan pa dira sa ilagikuan na dapat gunitan, waya siya mo follow sa instruction na niya gunitan, nangilad siya. O by that moves na, so reverse psychology kumbaga, no, so diyan na daan gihimo nila. So joy gayoy lang pa sa naghimo diyan na trial, diyan gyud dere mangilad. Okay, so based dira then iton si kuan nun si Tomas na nun amoy na-adjust na guilty. Kaya wala pa sa niya gigunitan. Though wala mo tuwaw ang donkey, but still wala man sab niya guniti ang tail. So wala siya ma-follow, so nangilad siya. So by that, no, syempre liar siya or deceptive siya na pagkatao. So not telling the truth. Okay, so siya ang gi-adjudge na guilty. Okay, so that is for the donkey's tail or the ash tail. Ang gitawag na ash tail or donkey's tail. Okay, next. Ordeal of balance. The accused will lie in a balance scale or balance scale. If the scale does not balance on the same side, the accused will be guilty. Kita mo class kanang seesaw. Kita mo ng seesaw. So ipahigda kuno dira ang giakusahan, no? Ipahigda sa seesaw. So this is the seesaw, maglaw ng seesaw, di ba, sa mga bata. Ipabalance ani ng seesaw, then ipahigda ang na aton accused dira sa seesaw. So kung mabalance kuno ng accused, dili kuno mo mulang, dili mo lihok or dili matumba, dili malang ma-imbalance ang seesaw, pasabot inosente siya. Balance man. Pero pag ma-imbalance ang seesaw, malaong siya, back or malaong diri bisi jang uyo jari jawyo, pasabot guilty siya. Kay pag ang tao kuno na nangilad or lying, no, pasabot or mubugat kuno ng uyo kay musaka kuno diyon ang tension, musaka kuno ng pressure sa blood mo, saka sa imong uyo, mauna, no, na mubugat kuno ng uyo ang amo jay la justification, then amo kuno na dira na madadyon makita na you are a liar or you are guilty. Okay, so kuiba pod, no, jay pod sa iban napakan pila ka adlaw or else down itay timbang ni Juan is 50, si Pedro sab 55, pagkaugma si Juan ni 48 rakan, then si Pedro ni 70 na, ni bugat ang timbang ni Pedro. So kay ni bugat man kuno ang timbang ni Pedro, si kuno ang guilty. Kay kun nangilad kuno ka, deceptive kuno ka, liar kuno ka, mubugat kuno. So ayaw mo pagpangilad, no, kay mubugat mo, mawaya ijuliog. Okay, so anyway, so that is for the ordeal of balance. Okay, next is the ordeal of beer, no. It was an ancient belief that a slain dead could point out the killer. In England, it was customary for the accused to approach the beer with a corley, no, in the view of the witness. The wound of the victim were observed to see if they began to bleed. If they began to bleed again, they believed that the murderer is near, which caused the blood to flow out from the wound of the victim. Ang marasad sa ato kuman na, di ba, yung mga pakuanon na mga check. Kung dyan, example, gipatay ni Juan si Pedro. Then, sa kay Pedro, sa haya ni Pedro, example, si Juan is giakusahan na siya ang nagpatay kay Pedro, no? So giakusahan pa, so wala pa gi-final, so ipakadto siya sa haya ni Pedro. If ang wound kuno kung asa gibuno or asa gipatay si Pedro or gipusilba or gibuno or asa dapit ang wound sa iya tagkamatyan, so then pag mudugo kuno to sa pagsuod or sa pagkadto ni Juan, so pasabot guilty gid si Juan. Kay nga man mutugan an isa ko na siyempre sagrado ko ng patayng lawas, but still mutugan gihapon ko na sa tinuod, no. So by that case, no, based sa ijang wound joy ko ni mga certain na mga makita nila sa patayng lawas na magpakita, no, na ng hint na mutugan kung sino gyud ang nagpatay sa iya.
because of that. So gatuo lagi sila ng mga beliefs. So that is for the Ordeal of the Beer. So next, this ordeal was recorded by Shakespeare in Richard III. So next is the trial of the waxen shirt. So the accused dressed with cloth covered with wax and walked barefooted over burning coals. So ipabaro na ang isa ka accused ng wax, no? Syempre ang wax is good kanak sa sunog. Syempre mas one good siya. Then barefooted siya pagpapano sa isa ka burning coals. Then if diyon kunoy mga mapaslot kuno siya mura gyapon, no? If mapaslot siya, magka-burn siya, masamad siya, pasabot, guilty siya. Pero kung dili siya, wala siya maunsa, innocent siya. That is for the trial of the waxen shirt. Next, Ordeal of the Tiger. So this Ordeal of the Tiger practice in Siam, the accused and the accuser place a cage of a tiger. Spare one of them, he is the innocent. Example, tiger. Si Juan si Pedro gyapon, no? Si Juan sanan si Pedro giakusahan, no? Sila. Dari si Juan, dari si Pedro, dari ang tiger. Giakusahan sila sa pagpangawat. Ibutang sila sa cage. Then jaon ng tiger po dito. Kung sino'y unahon paghakyab ng tiger, mao kato ang guilty. Pero kung sino'y dili hakyabon sa tiger, innocent ito siya. Kuiba po, no? That is where the Ordeal of the Tiger. Na okay ra kung parehas ka mo wayong, mula ng tiger, uy, kini, kasin na ko ni, dili na ko ni. Okay, parehas ba sa kamo wayong sa tiger, kuiba po. Animal man po din na wayong, unahon ni Japag, paghakyab. Okay, sorry. So that is for the Ordeal of the Tiger. So that's it. Next, Ayurveda. John. So, ato tanan mao tong mga trials, no? But in this book, the Ayurveda class, no? Common sa din na naas ini sa board exam, previous board exam. Ayurveda, this is a Hindu book of science and health around 500 BC, considered as an earliest known difference to a method of detecting. Isa dari ka libro, no naman, mga method diri ma-discover mga method sa pag-detect ng lies. Okay, Ayurveda, a Hindu book of science, no? Na ang ija reference is the method of detecting deception. Okay, so that is for Ayurveda. Or just yung mga two other Hindu books, doon sa Dharma Sastra of Gautama, ang ija pasabot is Nature of Lying. Ang sa Vasistra of Dharma Sastra, Justifying Lying. Ang sa Dharma Sastra Gautama class is Nature of Lying, na gato sila na natural na gyud kuno sa isa ka tawo na mangilad. Nature of Lying, or nga man sa dani sa ka tawo na nangilad man, diay mga certain kan. So and diri sa Vasistra Dharma Sastra is ila gi-justify ang lying. Example, nangilad siya kay nga man para lamang di siya masipgan. Kaya ila i-justify why that person is lying. Diri sa Dharma Sastra Gautama, ito sila na natural na sa isa ka tawo na mangilad. O di gud malikaya na mangilad, nature of lying. And also unoy naa sa lying. Why is it that? Okay? So that is for the two other Hindu books. But the main book sa una is the Ayurveda. Next, the scientific methods in detecting deception. First is the word association test by Francis Galton, or the group of words or photographs will be presented. Usa man ni siya. The two main criteria for detecting indication of deception, and these are first question. Unsa man kibali ning word association test. So dira class ang mga incriminating answers or delayed answer. Gituon nila, no? Na diri sa word association test, no, by Francis Galton, timanan yung word association test kang Francis Galton. Unsa man unsa may lagi justify na based on this, 'di ba, in having or in applying sa polygraph testing, 'di ba, kung mag-apply ka sa polygraph testing, so diyan mga certain question. In this word association test, paspas amo don kang boy abunda ba na napaspason nimo na kay para dili na nimo hatagan ng time ang tao na mag-isip. So example, ikaw ba'y nagpatay kay Pedro? Diretso ka oo dili, no? Yes or no ra gyud na. So, masya, dili. Usay John Iban, madugay. Kinga man, nakadumno siya, labasin. Or else, dili siya anim lang. Ikaw ba nagpatay kang Pedro? Dili. Dili, gid siya, kaya siya dili. Yeah. Imo ba to gamit nakitaan kay, imo ba to nagamit nakitaan dito sa crime scene? Dili.
Nakit-an ba nimo si Pedro hindi na time? Naguna-una siya. Kay dito na time ang gilaong na time, no? Na example gilaong sa examiner, na na time ba dira is amo ang pagkahitabo sa crime scene. Naguna-una na siya. Wala ko na ako ba diri so madugay yan ija, so dira matanaw, no, by the incriminating answer, incriminating question makapaduot sa ija kung sino to or ikaw ba gyud, or what we call the mga relevant question na ipangutana sa imo. Then kung delayed ko nimo pag-answer, then dako ang chance or dira nila ma-detect na you are lying. Okay, amo na ang sa word association test. Pressure, time pressure. Anila diri is ang keyword diri is time pressure, but the word association test, time pressure. Magatag sila ng mga relevant question, paspas dapat motubag ka, paspasad pod. Kung siyempre kung dugay ka makatubag, dan pasabot na joy tendency that you are lying. Okay, so that is for the word association test. Next, the use of hypnotism or the information gathered through this method is also not admissible in court. Nga man dili man o man inadmissible man siya sa korte class. Why? Because the use of hypnotism, ang pag-hypnotize nimo, syempre, sa una ang pa mga hypnotism, no? Amo ra bita doon sa TV, sa salida na ipatanaw-tanaw siya sa isa ka uno joy tawag na butang na ipanlalong, then musunod iyang mata, then taod-taod kung ano na ipangutana siya diyan, conscious siya. So, inadmissible man siya or not admissible man siya sa korte. Why? Because dili man or amura man napugos, na force na pagtugan ng tao. Kay kung ikaw kuno na truthful gyud ka, mutugan ka sa tinud. So dili kinahanglan na pugson nimo sa katawon mutugan. So, okay ra kung dili nimo pugson by the use of your investigation. Nakit-an gyud mo based sa mga evidences. Pero diyon na medyo napugos na siya, natugan na siya ng ingana, so inadmissible siya sa korte. May mga hypnotize doon, hypnotism doon, hypnotize ka. Or else, patanawon ko sa doon mga butang na maka-hypnotize, though unconscious ka, pero kung tubagon ka nila, pwede ka makatubag. Ya ka kabayo na imo na basa gitubagan ni mga pangutana. So that is for the use of hypnotism. So una, scientific method nila na. Okay, so that is for the hypnotism. Next is the use of alcoholic beverages. Amo bito, di ba? As I've said sa earlier sa discussion sa first year pa, di ba? Or sa inyong first year, I hope nakadumdum mo lang si Dino na in vino veritas or in wine there is truth. The subject is made to drink hard liquor in such amount that would make him lose control. Kay ngaman ko no, pag makainom ko ng tao, pag masubraan ko no kahubog, dira ko naman lugwa ang tinuod na color, no? Na ay sir, colorful na sir. Matay pre. Nakagusto man ko sa imo pre. Iwas na. Pre, pare, mahal mo raw ako. Mula akong nadayon. Impas. Okay? Or dyan sa iban, pag masubraan na kahubog, lugwa na dadyon ang mga legal maxim, no? Duralik sidlix. Mula akong nadayon, no? Nulium crimen, nulia puena, sene lige. Or grabe na mo English. What if, what about? Ano na siya? Huh? Okay, so, syempre, by the use of alcoholic, example, ila sa darigi gamit na method para mo detect sila. Example, ila hugon tong ilagi akusahan. Then, pag mahubog na, dira ang dadyo nila banat-banatanan pag istorya. Nauman, ikaw gadyo nagpatay kay ko. Mutugan na dayo na, or mutugan kay, syempre, wala na siya sa sakto na buot. Syempre, inadmissible gyapon na, di ba? So kay nga man, napugos na siya or else waya siya sa sakto na panimuot based sa dito ni pagstorya, no? Okay? So syempre hubog na ni sa katawo. Di ba? Amo bita jom lang. Sorry pre, sa kahugon na gyud to, mo tunak na buhat, di ba? Because of that, amo lagi lang in wine there is truth. Pwede sa dilagi gamit sa una na pag-detect ng lie. But still, there is sa Pilipinas, inadmissible. Mismo gani ang polygraph machine, inadmissible sa korte. Sige lang, mahibawaan lang nato sa next natong topic. Next, the narco-analysis test or the truth serum or the drugs injected hypodermically and or intravenously. So, i-inject siya or truth serum, no? Na pag-inject na sa imo, mutugan ka sa tinuod. So, syempre, against gyapon sa will sa isa ka person. Basta against gani sa will sa isa ka person, ito kan sa against sa iyang will, napugos siya or diana, then inadmissible gyapon siya. So narco-analysis test or the truth serum pag-inject sa iya. So then inadmissible gyapon siya. But so ato klaron because in polygraph test class, no? Diy ato mga terms na remember sa polygraph test, no? In polygraph test,
ang polygraph test is just an aid, not a substitute or replacement for investigation. Aid lang siya sa investigation. Dugang lang siya. Dili pwede na the polygraph test itself, the polygraph result itself can convict na dayon sa isa ka accused. Dili pwede. Aid lang siya. Okay? Dili siya pwede. Inadmissible gani siya. Nga man. Okay, so ato nagyapon dyan may kwan. So, it is just an aid and not a substitute or replacement for investigation. Ikadua, minors, mentally ill, or retarded are exempted. Nga man, dili man pwede ang minor, dili man sa mentally ill or retarded, exempted, or dili man sila pwede mag-undergo sa polygraph testing. Why? Because maka-result yapon or ang result yapon is inaccurate. Dili sakton result. Why? Mentally ill, tarong ba na? Pangutan uni mo na, magpayuuro na or unro dyan. Kaya man siya sa jabot. Irrational thinking man sila. No? Irrational thinker man sila. They cannot differentiate right from wrong. Anak na lang. So, dili sila pwede maka-undergo sa polygraph test. It cannot be conducted to unfit subject. Okay. Uman doon gilong na to na unfit. Example, hubog, no? Or gituyog, or else, amo bitaw bawal sa isa ka subject na example mo undergo sa high blood or dyan mga balatian, no? Syempre sa high blood mautron is blood pressure, dyan mga inaccuracy ang blood pressure na dili pwede, di ba? Giklaro na to class in polygraph test an ija lang ang gi-record, no? Ang polygraph machine itself is dili siya lie detector. Dili siya lie detector. Ngaman hindi siya maka-detect ng truth or lie. Uno naman, ang polygraph machine, ang iya lang ma-detect is mga physiological changes or physiological responses based sa imong blood pressure, pulse, breathing, and circulation. And also sa imong skin resistance. Amo na dyan ang ma-detect sa polygraph machine. Siyempre, down ang credibility, down the accuracy of the machine is directly proportional to the credibility or credibility of the examiner. Nakabase siya sa examiner. Kaya ang examiner may mag-examine. Siyempre, si Jay magtanaw if Jay mga changes based sa imong physiological responses, based sa imong physiological changes na na-record based sa chart tracings, no? Diyan ang gyapon ng credibility. So, kung doon lack of experience, lack of training, lack of skill ang isa ka examiner, so joy possibility na inaccurate ang result. It's either false positive or a false negative. So that is for polygraph test. So mao na itiman ani Jono, the polygraph test is just an aid and dili siya pwede or dili siya substitute for investigation. Tabang lang siya. Dili kay kaklaro man na. False or kuan siya, I mean liar siya or lie tanan ija kuan is mga deceptive ija mga tubag, no? Puro kuan deceptive ija mga tubag. Then pwede na siya, okay na convict na siya, dili na pwede. Okay, it's just an aid, no? Minors mentally ill dili pwede kingaman. Physiological responses ato gi-record direct. So based on that, joy mga inaccuracy or inaccurate ang ma-result kung sila ang mga kon. So dapat it must be in A1 condition. Dapat sakto na tuyog and also dapat an isa ka kuan dili ani mag-inom. Which or dili siya pwede class na I mean imnono na makahubog ba pasabot nako. Then dili siya pwede nagigutom or sobraan na sad kabusog na naglisod na siya pag ginhawa. Okay, syempre maka-affect na sa iyong breathing. Diba? Or else, ma-asthma, or else, naghika na siya, dili na siya pwede. Kaya syempre, ang gi-record lagi sa imong breathing, na mautro, napud na. So, dyan mga changes. So, dyan mga inaccurate na mga kon. So, may tabo. If unfit ang isa ka, dapat fit ang subject. Anak lang. Okay, so generally. So, that is for the polygraph test. Okay, so, basta cream, hit suraan. Okay, so, hamok pa kaya tong topic class. So, see you sa next nato na session. More topics pa. So I hope and please don't forget to like and subscribe my page, no, or my YouTube channel, Your Cream Maestro Sir Reggie. So that's all for this day. Thank you, goodbye, and God bless my dear students. Basta cream, hit suraan. Bye. Thank you.